Diyan magluwas mo nyo pa diya. Walang wala ako. Kiniban mo, tapay hindi na ako. Kinis na. Muli. Muli lang sinama. Marami talaga si Buskiray pa. Kaya mo sa may likod ka araw. Why won't you answer me? Hello? This is your son. Ano ba de? Oh, musta na? Ano ba de? Ew! Manos kita. Ew, na may tante itong subago dyan baga sa may kartsatinay. So, milk tea. Ew, ano kita, milk tea kita. So, ano baga, subago baga dyan sa may kara... Ew, tama ka dyan sa may kartsatinay baga. Mga milk tea kang astig. Ew, padi, yung problema ito siya kung tigpalaba ko nga ni. Ew. Grabe na lamang, takot kito sa kuya. Malarag ka talaga pa rin, idol, takapaman talagang nasagkod mo niyan. Sigurado ka dahil ka madagita niya gumo? Dahil kang tigigil mo dyan? At dahil ka ba yung parahalit sa kuya? Ta akong batas tigdi sarong. Iyo! Iyo mga karigos na ako ha. Iyo pa di. Iyo pa di. Iyo pa di. Gari nakamata akong kauduon pa di. Maapod na sana ako at yan ha. Mga siguro mga 3 oras yung iurudo ko. Madali kung saan pa di. Maapod na sana ako. Iyo pa di. Ano, sige lukod. Mawarig tayo si Padi ah. Ding takot sa agub. Para maluwas man sana kami dumali Padi. Diyan man sana kami karatsa tinay. Anak man sana itong tatarak tigiinom nindang bago mo yan. So, milk tea. Para madali na. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.